comedian at TV host Vong Navarro. Sumuko na sa NBA kaugnay sa kasong sexual assault na isinampa sa kanya ng modelong si Dennis Cornejo. January 2014 nang magsampa ng kaso si Cornejo laban kay Navarro. Kaugnay umano sa sexual assault kasunod ng kontrobersyal na insidente kung saan matatanda ang nagtamo ang aktor ng matinding pangbubugbog. Depensa naman ng kampo ni Cornejo at ng negosyanteng si Cedric Lee. Binugbog nila si Navarro matapos nila umanong mahuli sa aktong pagtatangkang paghalay kay Cornejo. Kaya nito lamang linggo ay kusa ng sumuko sa NBA ang aktor na si Navarro kasama ang kanyang abogado. Matapos iutos ni Taguig Metropolitan Judge Francesca itong pag-aresto sa kanya itong Lunes ng umaga. Kaya agad na sumuko nitong linggo si Navarro upang magpiansa ng 36,000 pesos. Upang hindi na ito arestuhin ng mga otoridad kasunod ng paglabas ng warrant ng korte sa kasong sexual assault na isinampa ni Cornejo. Giit pa ni Navarro na patawad na niya ang kampo ni Cornejo at gusto na niyang mag-move on. Ako'y biktima rito. Yun nga ang nakakalungkot kasi for how many years na akala namin nila attorney ng aking legal team eh, tapos na. Patapos na actually. Kaya nagulat kami parang after ilang years parang ito ulit na buhay at parang ako pa yung nababaligtad. Thanks. Hindi ako nawawala ng pag-asa kasi andito yung legal team ko eh. Nandito yung suporta ng legal team ko, nandito yung family ko, nandito yung asawa ko. Ang Panginoon, kasama ko dito sa laban na to. Ever since noong 2014, hindi naman niya ako pinabayaran. Mas marami ding dumaan na pagsubok noon pero nalagpasan naman namin dahil kasama ko siya. Wala, walang umabot sa aming balita na mayroong ganun na gusto kong makipag-ayos. Kahit kami rin wala naman. Kasi ako kasi, ang gusto ko lang naman mangyayari. Kaya ako na silang patawarin. Actually, napatawad ko na sila. Mahirap kasi na magpapatawaran kayo pero meron kayong kailangan gawin. Halimbawa, kailangan magpapag-apology. Halimbawa, kung kailangan hilingin niya. Number one, hindi ko kayang gawin yun kasi hindi ko naman ginawa kung ano yung binibintang sa akin. Yung parang ang dating inamin ko yun. Pero kung gagawin namin para matapos tuurungan ng kaso, baka pwede natin mapag-usapan. Etong ngayon, kung nasan ako ngayon, itong kinakaso sa akin, kaya napaka-imposible. Dahil meron kaming katibayan, meron kami CCTV na nakikita kung ano yung gano'ng kabilis. Wala pang 1 minute. Tapos pagkita mo dun sa elevator, pagsakay na, nakangiti siyang sumasakay. Na nananalamin. Diba kung merong ginawa sa'yo, bakit ka naman hingiti na nananalamin? Yun nga ang nakakalungkod. Kasi for how many years na akala namin nila attorney ng aking legal team. Tapos na. Patapos na actually. Kaya nagulat kami parang after ilang years, parang ito ulit na buhay at parang ako pa yung nababaligtad na ako yung biktima. So parang ang hirap paniwalaan. So ako mula noong 2014 inilahad ko yung lahat ng nangyari. Wala akong tinago, sinabi ko lahat. Alam ng Panginoon yun. Nagsasabi ako ng totoo. Kaya ngayon, ang bigat ng loob ko kasi ba't ganito? Para mabuhay at the same time ngayon, binabaligtad sa pa. Alam ko, yung mga taong nagdadasal, niniwala sa akin, gusto rin nila akong makita. Sa mga taga-suporta, sa mga naniniwala, sa mga nagdadasal, maraming maraming salamat dahil hindi kayo bumibitaw since na mangyari ito sa akin. Patuloy kayo nandyan sa likod ko. Kayo yung nagpapalakas din sa akin ng loob. At sana huwag kayong magsawa. At nandito rin ako kahit ang pinagdadaan akong problema. Eh, nandito ko para magbigay saya sa inyo. Maraming salamat. Ay, biktima. Biktima ng serious illegal detention at jury coercion. Noong January 22, siya ay dinetenen. He was mobbed. He was beaten up, tied up. Demands of money made from him. At siya ay dinala doon sa police station para siya ay mag-confess to a supposed rape raw. At kaya siya pinakonfess ay para meron raw silang pinanghawakan para hindi magsumbong si Mr. Vong Navarro sa mga ginawa sa kanya. Pero nagreklamo siya. Ang nangyari, dahil nagreklamo siya, nagsampa naman ang kaso si Ms. Cornejo. Sinabi niya, ni-rape ako noong January 22. Pero alam natin lahat na hindi yun totoo. Dahil yung mga CCTV suggestion na nakuha,
ito, yung CCTV footage na nagpapakita kay Denise Cornejo, wala pang isang minuto mula nang dumating si Mr. Navarro sa kanyang condo. Wala pang isang minuto. Pumunta siya sa elevator at makikita mo humihingi siya. Sabi ko, she was screaming at herself, no? Parang tinitingnan niya yung sarili niya dun sa reflection niya sa elevator. Nakangiti, kalmado. Walang pangahalay o aso klasibis na ito nangyayari noong January 22.